guys, at andito ulit kami sa may West Farm, dito sa may Barangay Dumpay, Basista, Pangasinan. At nagpe-prepare na yung mga artist natin. So antay-antay ng oras, yung iba is papunta pa lang, and nagpapahinga yung iba. Then after siguro naman ilang minutes at lalarga na kami dun sa gymnation ng Basista. Let's go! Siyempre, flex ko lang din yung mga kasanaming staff dito ng ENE yun. Si Boss Dodoy, tapos yung pinsan ko dito. Yun, si Eric. Let's go. Si Boss. And siyempre, kasama rin natin si Bebe Love. Siyempre, lagi yan. Oh, let's go. Ng solid chef ng ENE Production. You know, sarap magluto niyan, guys. Oh. Pulutan. So, dito na yung mga ibang artist na guys, mag-exhibition mamaya. Yes, sir. Yes, sir. Yun si Sir Gab. Pogi pa rin sila. Kay Charles. Yeah. Let's go. Ayun, shoutout sa mga kapulisan ng Basista na talagang napakasipag na nandito lagi kasama ng ENE Production team. Ayun. Shoutout mga boss. Yeah. Let's go. Saka si Sir. Yan si Sir, nandun. Shoutout, Sir. Let's go. Yan, panoorin natin si Ma'am Tala kumanta. Mamay naman po kayo sa vlog. Hello, vlog. Let's go. You turn my life around. The sweetest things I found with you. Through the years, I've never been afraid. Love the life we made. And I'm so glad I'll stay right here with you. Kaya dumating na din sila Mayor dito sa West Farm. Yan, saka si Mayora. Company. So dito tayo ngayon sa may West Farm. Kasama natin siyang ating puting mayor ng Basista, si Mayor JR as well. Kasama natin sila. Yan, picture taking sila. Siyempre kay Miss Angela Hart. Inaansay kasi Monica. Nakarasli. Wali hindi ba? Di ba nung wala kami? Bali kami ba? Bandan mo ganun. Wala bandan siya. Hindi nga nung talaga siya mag-tingin yung police station. Ayan, so napakaganda ni Ma'am Angela Hart niya. Sige, dyan lang. Tama na po. Brother! Kay Mayora. Ben! Brother! 1, 2... So, dito kami sa may Municipal Hall ng Basista, Pangasinan. Let's go, Bebe lang. So, yan. So, tamang picture muna dito bago sila pumunta dun sa City Gymnation. Sige po. Dito po sa akin, smile po ha. Dito po. Nice one.
Yun, shoutout sa mga followers natin.